What's up, what? Today, ina, what's up? What's up, guys? Ina, what's up, guys? What's up, guys? What's up, guys? So, what's up sa inyo mga amaw? Today is the day I'm back. Welcome back. Nabali. Today, is atong istoryahan karon is unsaon no? Paano maging vlogger, no? Parehas akong ko no, naghimo lang og video. So vlogger na kana. Pero sila ta. Bilang isang vlogger ba no? Vlogger puta, no? So karon guys, istoryahan na to karon no. Kung unsa jud ang vlogger, no? Kung nagpasikat lang baka or nag-strict sila kasi mo ang kaugalingon, siyempre yan eh. So wala akong istorya. So ayaw mo kabalaka guys kay ako lang diri wala ako sa balay ni Lola. Kaya dito sa balay ni Lola, mga ingaron orasa, sa oras. Mga alas 12. Tulog to siya karon antod mga alas 3 sana. So bawal dito magbinana dito, no? Dito pwede magbuwang-buwang dito So diri jud ta, no? Sa ako ana part is mag-video lang ka, maghimo lang kag mga video, no? Mao na ang vlogger, di ba? Maghimo-himo lang ang mga video, etc. Pero para sa ako, it's a cooker. It's a lisudan ko sa una, no? Unsa yun na ako kasabot. Unsa yun na maging vlogger ka? Number one, bilang isang vloggerist ka, no? Dapat madyo kay kamera sa imani. So, saan yung paghimog kamera? Ay, saan yung paghimog video kung wala kay kamera? Or cellphone lang good, no? Sig cellphone lang, ana. Kay, ayaw limitahi mo ang kaugalingon na wala ko ani, di ko pwede maparehas sila di ko pwede ma-vlogger, di ba? So, pwede cellphone, pwede kung nakakaya, pwede palit ka kamera. So, ako alam is, unsa ng vlogger, ay unsa ng pag-vlog, no? Tawa ko, katabang sa inyo, ha? So, muna ko buang, di ba? Nagpabuang-buang ko para ma-happy mo. Happy mo? Wala. Buhat ni mo ni para malipay ka. Gibuhat ni mo pag-vlog, paghimog video, making video para ma-happy ka, di ba? So, kung ikaw, naman kay plano mag-vlog, no? O wala kay kamera, okay na, cellphone, gamito nimo cellphone, di ba? So, tawat guys, ako guys na andam ka, no? Andam ka na buang. So, guys, putulon sa na to, kaya na akong mga pagmangkon. What's up, what? Today, what's up? What's up, guys? Number one again. So, dapat nakay-confidence, diba? Paraan eh. Paraan ka po. Dapat baka kag nawong. Dapat taga-vlog ka, buang ka. Tama? Tama, mali? Mali! Mali! Bon. So, dapat vlogger kung vlogger ka, no? Dapat imuhang way of thinking dapat advance, no? Para ako istorya. So kanang pag-vlog is passion mo na, no? Gihimo na nimo para ma-happy ka. Sims ako, di ba? Mura og nabuang kay sige raw katawa kay na. So, mao na siya sa ako pang unsa jud ang vlogging, no? May lang nakangisi baka sa akong naong. Si kamay lang, happy na ko ana, murag dato na ko ikuha na sa ako ang paminaw. Sa akong paminaw lang, dili sa imong paminaw. No? Ngisi daw gamay ba? So, orang buang diri no, kaya ako rin nag-istorya diri. So, ako nagyapon ang kikaya para sa kalipayo ninyo. Bahalag gamay ra mo diha. Murag gyapon mo, gamay ra mo gyapon na, budako ra na kon. No, be enjoy sa imong pag-create og mga video, di ba? Kani ako wala mo ni kay bunuan oy, wala mo nakuha ni. Unsay wala mo nakuha na unsay nakuha ninyo? Comment mo daw unsay nakuha ninyo ani. Di ba? Mura sa tutorial na kanang wala kay atun-an.
Paano maging vlogger? Paano maging vlogger? Ganito po kasi yan. Maging vlogger ka, dapat you create a video. Di ba? Dapat nagahimo kag video. Nagahimo kag mga video. Yeah. Dapat vlogger ka, dapat nagahimo kag video. You understand? So, please like, comment, and subscribe for more tutorials. Paano maging vloggers? Diba? Power. Please like, comment, and subscribe. Peace. Di na natutaason kay wakang gyapon mo tanaw. No? Peace. Peace out.